Ilan bang mga senador ang kinakailangan para makonbikto sa impeachment si Vice President Sara Duterte? Ako po si Atty. Buen Alguno. Nagkakaibang mga legal opinions ang ating napakinggan. May mga legal opinions ang ganito. Dapat kinakailangan na may 16 senator judges ang bumoto para ikonbikto sa impeachment si Vice President Sara Duterte. May mga opinion na ganito. Hindi na kinakailangan na 16 senator judges. Dapat ang isasali sa computation ng 2/3 ayan lang ang mga senator na active na nakapag-participate sa impeachment trial. Hindi na natin isasali ang wala. Halimbawa, sa ngayon, nakakulong si Senador Jingo Estrada at wanted si Senador Bato de la Rosa. Kung ating pakinggan ang opinion na dapat ang mga active members lang ng Senate ang isasali sa competition ng 2/3, hindi na masasali sa competition sila si Senator Jingo Estrada at Senator Bato de la Rosa. Sino kaya ang tama? At sino ang mali? Ang tama ba ay ang opinion na dapat 16 senator judges ang kinakailangan para ikonbikto si Vice President Sara Duterte? O ang opinion na hindi na kinakailangan na 16 as long na makukuha ang 2/3 votes as required under the 1987 Constitution? Ano ang sabi ng saligang batas? Ating babasahin kung ano ang nakalagay sa ating saligang batas. Under Article 11, Section 3, Paragraph 6 sa 1987 Constitution. No person shall be convicted for impeachment without the concurrence of 2/3 of all the members of the Senate. Again, no person shall be convicted for impeachment without the concurrence of 2/3 of all the members of the Senate. To simplify, ang impeachable official ay hindi makonbikto sa impeachment kung walang 2/3 sa lahat ng mga miyembro ng Senado. Ako po ay hindi legal expert. Hindi rin ako legal genius. Ordinaryo lang po akong abogado. Ating pakinggan ang mga legal opinions sa mga legal experts. Uunahin po natin ang legal opinion sa veteran lawyer at kilala na si Attorney Lorna Capunan. Sabi niya, sa computation ng 2/3 votes para makonbikto ang impeachable officer, ang isasali sa computation ay ang mga active members lang ng Senate na actual na nakapag-participate sa impeachment trial. Hindi na dapat isasali ang wala, ang nandun lang sa Senado na nakaupo as senator judges ang isasali sa competition. Halimbawa, dahil nakakulong si Senator Estrada at wanted si Senator De La Rosa, 22 lang. Yan lang ang basihan sa competition. Bakit kinakailangan pa ang 24? Kung ang iba mga senador ay hindi naman nakasali sa impeachment trial. Ayon kay Attorney Capunan, pwedeng bababa sa 16 na numero ang kailangan para makuha ang 2/3 votes. Para makonbikto
si Vice President Sara Duterte. At ipakinggan ang ibang legal expert. Si retired Supreme Court Associate Justice Adolfo Ascuna. Sabi niya, para ma-comply ang two-third votes under the 1987 Constitution, kinakailangan ang Magic 16. Dapat 16 na mga senator judges ang bumuto para makondikto si Vice President Sara Duterte. At kahit pa absent ang ibang mga senador, ang basihan sa competition ng two-thirds ay 24. Isasali pa rin sa competition sa two-thirds ang mga senador na hindi makasali sa impeachment trial. Again, kung ating susundin ang legal opinion ni retired Justice Ascuna, kahit pa absent sila si Senator Jingo Estrada at hindi makasali si Senator Bato de la Rosa, ang kanilang number, dahil hindi pa sila natanggal as member of the Senate, masasali pa rin sila sa competition ng two-third. So dapat 16 pa rin ang kinakailangan na number to convict Vice President Sara Duterte sa kasong impeachment. Okay. Ito, pakinggan natin ang inyong idol, si retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Sabi niya, hindi dapat isasali sa computation ng two-thirds ang mga senador na wala. Sabi ni Carpio, bakit isasali sila? Hindi naman sila nakaparticipate sa impeachment trial. Nag-cite si Carpio ng jurisprudence, ang Trillanes versus Pimentel. Sabi ni Carpio, kung hindi ka nakapag-hold ng public office, so wala kang participation. Yung mga senator judges, sila lang na active na nakapag-participate sa impeachment trial ang dapat basihan sa competition. Hindi na isasali ang mga senador na hindi makapag-participate sa impeachment trial. Halimbawa, si Senator Jingo Estrada at si Senator Bato de la Rosa. Sabi ni Carpio, hindi kinakailangan ang 16 na mga senator judges. Kahit bababa sa 16, as long na makukuha ang two-third votes. Okay. Ito, ating pakinggan ang native from Argao, Cebu, si retired Chief Justice Hilario Davide Jr. Sabi ni Davide, huwag na nating ibahin ang nasa konstitusyon. Bakit ibahin natin ang nasa batas? Ayon kay Davide, ang konstitusyon mismo ay nag-require ng two-thirds of all the members of the Senate. Ang ating mismong saligang batas ang nagsabi na dapat to convict the impeachable official, may two-third votes from all the members of the Senate. Sabi ni Davide, kinakailangan na may 16 votes ng mga members ng Senate para ikondikto ang impeachable official. Para sa inyo,
Sino kaya ang mas logical na argumento? Si Attorney Lorna Capunan na sabi niya hindi kinakailangan na 16 dahil ang dapat na basihan sa computation ng two-thirds ay ang mga members lang ng Senado na nakapag-participate sa impeachment trial? O si retired Supreme Court Associate Justice Adolfo Ascuna na sabi niya dapat ang 16 na numero ay makukuha in order to convict the impeachable official sa impeachment? Or ito bang opinion ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio ang tama? Nasabi niya, kahit bababa ng 16, okay lang yan. As long na makukuha ang two-third votes as required under the 1987 Constitution. O ang opinion ba ni retired Chief Justice Hilario Davide Jr. na sabi niya, huwag na nating ibahin ang nasa Constitution. Dapat 16 senators ang bumoto para ikondikto ang impeachable official. As ordinary lawyer, this is my most humble legal opinion. Opinion ko lang to as ordinaryo na abogado. Mas logical na dapat 16 na mga senator judges ang bumoto para ikondikto si Vice President Sara Duterte. Bakit? Ang 1987 Constitution mismo ang nagsabi na no person shall be convicted for impeachment without the concurrence of two-thirds of all the members of the Senate. Ang saligang batas ay maliwanag na kinakailangan ang two-thirds na buto sa lahat ng mga membro ng Senado. Hindi naman sinabi ng saligang batas na hindi isasali ang wala. Hindi sinabi ng saligang batas na hindi na isasali sa competition ng two-third ang hindi makapag-participate ng impeachment trial. Ang sabi ng saligang batas is very clear as crystal, na no person shall be convicted for impeachment without the concurrence of two-thirds of all the members of the Senate. Yan lang ang sabi na dapat makukuha ang two-third votes sa lahat ng mga membro ng Senado. Hindi sinabi ng saligang batas na hindi isasali ang senador na nakulong, na hindi isasali ang senador na wanted. Ang sabi, all the members of the Senate. At ilan ba ang composition sa Senate? 24. Again, it is my most humble legal opinion as ordinary lawyer na kinakailangan na may 16 senator judges ang bumoto para makondikto si Vice President Sara Duterte.